Namatay pagkatapos manganak ang isang ina sa Palawan, pero bukod sa perang pambayad sa mga gastusin, hiling ng nabalong padre de pamilya na mabigyan din ng breast milk ang naulilang sanggol. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeda Pascual. Pumanaw ang isang ina sa Palawan at naulila niya ang kanyang sanggol na kapapanganak pa lang. Normal naman daw ang lahat bago manganak ang 25 anyos na si Rowilyn Paclian. Sa isang birthing home sa kanilang bayan niya ipinanganak ang kanyang uniko iho na si Baby Gabriel. Nahawakan at napadede pa nga raw ni Rowilyn ang anak ng ilang minuto. Pero makalipas ang 2 oras, may nangyaring hindi nila inaasahan. Kasi po sabi po na sa center po na dinala namin, kaya nila ilabas. Yung pala, 2 hours na, hindi pa rin nakalabas yung placenta ng ni Rowilyn. Tapos nung 4 o'clock ng hapon, dinala namin sa may hospital ng Nara. Doon po tinanggal yung kanyang placenta. Tapos doon siya po nagdurugo at doon na siya nawala ng malay. Atake sa puso daw ang kinamatay ni Rowilyn. Pero ang duda ng pamilya, marahil naubusan daw ito ng dugo. Kasalukuyang nakaburol ngayon ang labi ni Rowilyn, habang ang kanyang anak nasa pangangalaga ng lola nito. Tila bangungot para kay George ang sinapit ng kanyang asawa. At hanggang ngayon, hindi pa rin daw siya makapaniwala sa nangyari. Sobrang sakit man mawala ng asawa. Mahirap man tanggapin pero kailangan kong ipahin ang aking loob para sa aming anak. Kung darating man ng panahon, magtatanong ang aking anak. Nandito ang aking pamilya para sipin sa kanya ang buong katotohanan. Nag-post ng panawagan online ang pamilya ni George dahil nangangailangan po sila ng tulong pinansyal at lalong-lalo na ang breast milk para kay Baby Gabriel. May mga nagbibigay pero paubos na rin daw kasi ito. Sa ngayon, mag-isa na lang ako. Gagawin ko ang lahat na aking makakaya para magampanan ko ang pagiging nanay at tatay sa aming anak upang mapalaki siya ng tama. Nanawagan ng tulong pinansyal sa lahat ng nanonood. Maraming salamat po. Mobile Journal, Yeda Pascual po. Hatid ang muka ng balita.